Tropa, ganito yan eh. Hindi ko na iniisip yung mga taong pinagkakautangan ko eh. Kasi nakapokus ako sa goal ko. May utang akong 5,000, magbabayad ako. Matagal lang nga, isasawa na lang sila sa akin. Kasi doon ako nakapokus eh, sa goal ko. Example ikaw, umutang ka lang ng umutang. Hayaan mo silang maningil sa'yo. Diba? Walang nakukulong sa utang. Ipapabarangay ka nila. Huwag kang mahiya. Kasi makapal yung mukha mong punyeta ka. Goal mo yan eh. Mag-focus ka sa utang mo. May utang ka ng marami. May utang ka sa barkada mo, sa kaibigan mo. Kung sinisingil ka nila, lumipat ka ng kaibigan. Maghanap ka ng ibang tropa. Iwanan mo yung tunay mong barkada na nagpautang sa'yo. Kasi yung focus mo, yung goal. Yung mindset ng mga pinagkakautangan mo. Nahiya silang maningil. Akala nila gipin ka. Which is mali. Kasi nakapokus ka dun sa goal mo eh. Umutang.